Gisugda na ang first leg sa GMA Masterclass Series sa Mindanao sa Xavier University Ateneo de Cagayan sa Cagayan de Oro City, uban ang Development Communication students sa maong universidad. Lakip sa mga speaker, si celebrity chef J.R. Royol nga mipaambit sa iyang kaagi. May nananalaytay na sa dugo ko or sa pagkatao ko yung pagiging food explorer. Si GMA Drama Concept Creator, developer and writer Suset Doctolero, mihatag sab sa iyang kaalam. So gusto kong i-challenge lagi ang sarili ko na gumawa ng iba. Unsaon pagbatok sa fake news ug saktong pagdumala sa mga impormasyon ang gitudlo ni GMA social media producer Julia Claire Medina. Kaya dapat sa atin magsimula yung ganitong steps ng fact-checking, ng verification na hindi lang basta-basta naniniwala sa mga meme page. Mga kasinatian ug kaalam, kalabot sa mga lokal nga balita ang gipaambit ni GMA Regional TV1 Mindanao co-anchor and news correspondent Cyril Chavez. I think that's the turning point na where nakita na ko nga this is the time that I need to be a man. I need to stand up for my family. Og determinasyon og pagpursige aron mamahimong malampuson ang gihatag nga inspirasyon ni GMA Public Affairs TV show host and veterinarian Doc Nilsen Donato. Yun yung kailangan namin gawin, dapat versatile kami. Usasab sa mga tumong sa GMA Masterclass Series ang voter education, labi na sa nagsing-abot ang eleksyon. Gihatagan sab og importansya ni First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, ang advokasya sa GMA nga dapat totoo. Core component of GMA Network's election advocacy campaign, dapat totoo. Dapat totoo ang hangarin ng mga kandidato na maglingkod sa mamamayan. Dapat totoo ang bawat pangako. At dapat totoo ang impormasyon binabahagi sa mga botanteng Pilipino. Nagpasalamat ang mga estudyante sa Xavier University sa pinasahi nga experience sa Mindanao Leg sa GMA Masterclass Series. We don't stop learning and I was really able to relate with it. Vote for someone who is true and vote for someone who is willing to serve our country. Which I believe will be an important opportunity for our students to listen and learn valuable insights. Mihatag sab og kalingawan si OST Princess Hannah Persillas, samtang host sa Cagayan de Oro City Leg si GMA host and sportscaster Martin Javier. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap. Balitang Bisdak.